the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero. Tama po kayo. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pang-Miyerkules na edisyon ng ating palatuntunang Kamaong Acero. Exclusively dito po sa Leader News Philippines, the hottest online platform in the country. Once again, ang ating cellphone number po sa studio ay 0995-148-3605. At huwag niyo pong kaligtang i-like, mag-comment at mag-share sa ating FB page, ang Leader News Philippines. Simulcast on ating YouTube channel, Leader News Philippines. At muli, salamat po kay partner Peddy Bautista sa bando ng Wow News FM Rojas Palawan, 97.1. And Wow News FM Taytay Palawan 98.5. Ang dalawang himpilan po ng FM station sa Palawan na nakasimulcast ang ating palatuntunan. Sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Calabarzon area, Central Luzon area, mga nasa Cordillera Autonomous Region, CAR, mga nasa iba't ibang mga cities, mga lalawigan at mga munisipyo. Siyempre, sa mga nasa barangay, hello, hello! Errol Dakame na po ito na handang maglingkod po sa inyong lahat at dahil po ay barely 4 days to go. Ilang araw na lang? 3 days to go. Ayan. 3 days to go for the election campaign sa barangay SK. We are purely devoting our time para sa ating mga nagnanais pang maglingkod sa barangay upang makilala po ninyo ng todo ang mga pagtitiwalaan po ng inyong mga boto, mahalagang boto. Araw po ngayon ng Wednesday, May 9, 2018. We are all systems go at ang ating kasama ngayon sa Himpapoid, nagpapalipad po ng ating matayog na palatuntunan sa buong mundo ay si Engineer Oliver Licop. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa sapagkat marami tayong pag-uusapan sa araw pong ito. Unahin ko muna ang mga issue sa araw pong ito. Mga suportador ni VP Lini iginiit sa Supreme Court na sundin ang 25% threshold sa recount. Supreme Court Chief Justice Sereno balik trabaho na sa Korte Suprema. Handa na raw sa impeachment sa Senado ayon sa kanyang abogado. Congressman Umali kumpiyansang masisibak sa Supreme Court bilang Chief Justice si Sereno. Samantala, iniuumang naman ang impeachment ni Alejandro laban kay Duterte. Baliwala naman sa Malacanang. At para sa ating magandang balita, mid-year bonus para sa mga government employees. Ayos na raw at ipamimigay na sa darating na May 15 ayon po sa Department of Budget and Management. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi na pa kami pakatatagal sapagkat nasa studio po natin ang ating mga kaibigang mga barangay officials. Wala po sa Barangay Gisad Central sa lungsod po ng Baguio. Minarapat po nating ibigay ang araw na ito sa kanila sapagkat nais po natin silang makapangusap ng maigi sa mga botante po sa Barangay Gisad Central sa Baguio City sa mga pangarap po nilang gawin pa sa magandang barangay po ng Gisad Central. So, unahin ko po sa aking kanan, nais ko pong ipakilala po sa inyo ang third termer as barangay chairman who's serving his final term as
Barangay Kagawad, I should say. Siya po'y humawak ng SK, Sangguniang Kabataan, Committee on Youth and Sports and Development. Hinawakan niya rin po mula noong 2014 and presently ang napakahalagang komitiba, ang Committee on Finance and Appropriation. Ayan. Mahalaga, no? Everybody will listen kapag ka ang nagsalita yung may hawak ng pera. Committee on Finance and Appropriation. Siya po ay naglilingkod bilang Board of Director din po ng Association of Barangay Kagawad sa Baguio City, Abaca Chapter, Baguio Chapter ng Abaca. Mga kaibigan, kinagagala ko pong ipakilala po sa inyo live sa studio ngayon, kandidato po sa pagka-barangay kapitan po ng barangay ng Gisad Central. Tawagin ko ng Kap Praktisin ko na Kap Daniel Boyet Kumpay Junior, sir. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon kasamang Errol at sa mga taga-Gisad na nanonood ngayon itong oras na to. Salamat, sir, sa pagbibigay mo ng oras na makapiling ang ating palatuntunan sa hapong ito. Salamat din po. At katabi ni Kapitan Boyet, isang re-electionista rin na napakasipag. Hawak niya po ang SK ngayon at ang kalinisan sa Barangay Gisad, pati na ang pangalaga sa mas maayos na pamilya ng barangay. Kinagagala ko rin pong makasama this afternoon, Kagawad Brian Gangpao. Sir, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Sir Aaron. Kinagagala ko pong naimbitahan po kami dito sa studio mo. At gaya ng sabi niyo, Sir, hawak ko po ng TFYD. Yes, sir. Ganun po, Sir. Ayan. Maya-maya po ng konti, may mga bisita pa tayong kasama po nila. Sila Kagawad Jerry Apilado Cortez, si Kagawad Kim Dolo at si Kagawad Simeon Takayeng. Mga bihasa po ito sa paglilingkod sa barangay. Mamaya po ng konti, ipapakilala natin. On cam, so unahin ko po muna si Kapitan, Kapitan Boyet. Ikaw ay nasa final term as barangay Kagawad. And everybody was surprised na si Kapitan Albert, ikaw nang inendorso. Oo. Siguro, Kagawad Boyet, ikaw na. Ako'y may ibang plano. How do you feel about that nung sabihin sa'yo ni Kapitan Albert, sir? Nung una, medyo sabi ko sa sarili ko, wala na akong mapupuntahan. Kaya kinausap ko si Kapitan at mga kasamahan. Kung pwede, ako nang papalit sa pwesto mo dahil magbabakasyon ka muna. Sabi ni Kapitan, sige, i-endorso kita at itutuloy mo ang magandang proyekto. Ganon ang sabi niya sa akin. Kaya challenge ko ang aking sarili. Sige, gamit ko kung anong nararapat. At yun, hanggang ngayon, dito kami para mamasyal sa mga constituent natin para mga badya. Opo. Okay. So, yan pa lang nangyari, no? Si Kapitan Albert Pakayan kasi, isang negosyante at arkitekto, no? Nasubukan naman natin yung magaling siyang maglingkod, no? Very friendly. Pag tinawagan mo, on the spot, tatakbo yan anytime kahit nakita ko yan, one time may aksidente dyan, tumatakbo talaga siya, proven ko yan na masipag po si Kapitan. Wala akong masabi. So, katuwang po, of course, ng isang kapitan ng Barangay Kagawad. Si Kagawad Brian ay re-electionist din. Dinicide mo rin na makasama mo pa rin sila, Kapitan Boyet? Opo, Errol. Basically, ano ang mga ibinilin sa'yo ni Kapitan Albert na ituloy mo dapat? Medyo marami yung Maraming bilin. Maraming bilin. Kaya isahin ko na lang. Sige lang, sir. Ang gustong ituloy itong mga infrastructure project na hindi natuloy ngayong taon. Kaya yun ang isang ibinilin at ang mga security purposes tulad ng yung mga CCTV. Yes, sir. Medyo nakukulangan tayo sa CCTV ngayon. Right now, ilan bang CCTV camera ang gumagana?
may siyam na CCTV na gumagana dito sa atin. Oo. Balak mo itong dagdagan. Dagdagan po natin yan at medyo kulang pa tayo. Opo. Opo. Mas maganda po yan because it will help barangay to solve some problems, no? Crime solution. Opo. Ano pa, sir? At isa pa yung mga proyekto tulad ng mga women's project dahil naumpisa na rin yan yung mga pagbenta ng mga gulay. Yun ang isang mga livelihood nila. Oo, may importante po yan. Livelihood. Isa pa yung mga baking. May mga aparatos na tayo sa barangay at yun ay kailangan ituloy nila. Opo. So livelihood. Ano pa, sir? Yung mga tanod natin, magdadagdag tayo. Dahil ngayon, mga isa lang ang tanod natin at binabantayan yung dito sa school lang. So, we have to add more tanods para mabantayan ang ating mga barangay. Apo. Tulad ng mga stores, yung mga Yes. curfew. Yes, sir. Curfew sa mga youth natin na nagagabihan o nagagabihan sa mga computer shop, gano'n. I-implement natin yan. Curfew hours. Apo. I agree with you. Kailangan natin na mas dagdag na maraming tanod, sir, no? Minimum 25 sa mga barangay. Mas maganda. If we can have more. After all, mga volunteers naman yan. No? We always start as volunteers. Mas maraming ma-involve, mas okay. I know. Yes, sir. Okay. Yan yung mga bili ni Kapitan. Ano naman ang sarili mong balak na idagdag sa magandang sinimulan ni Kapitan? Dahil sa akin, nanggaling ako sa budget. Kaya doon ko binantayan talaga ang budget. At ngayon, gusto kong appropriation kasi. Every committee, 7 kasi ang committee ng barangay. Yes, sir. So, every budget has to use their own budget. I-divide ko yan sa kanila para gastos nila at maipunta sa magandang proyekto. Isa pa is itong mga youth natin. Yearly kasi taon-taon dumadami sila. At kailangan rin natin silang maiparehistro sa COMELEC. Dahil sa karamihan hindi sila dahil sa hindi sila na-rehistro dahil sa mga eskwela nila. Naging busy sila. Okay. Well, certain portion of the budget really goes to the SK, sir, di ba? Yes, sir. So, sabay kasi ngayon ng barangay election ay SK election. SK election. So, there's a mandated portion of the budget that is allocated for the SK. Yeah. Okay. So, but aside from it, parang ang ibig mong sabihin, susuportahan mo pa yung kabataan. Oo. Yun ang gagawin natin. And that is a good investment kasi, di ba, mas magandang sa kabataan pa lang medyo inaalalayan natin. Yeah. Kailangan alalayan ng mga SK ngayon. Yes. Sa mahabang panahon, marami tayong narinig, di ba, sir? Yes. Na yung mababang edad, parang walang accountability dahil mga minor de edad yung ibang napupunta sa SK. Kaya nga't may mga adjustment na ginawa sa edad, sir, di po ba? Yes, Ginawang legal age up to ilan ba ang edad ng SK, sir? 29 ba? 18 to 24. 24. Ayan. So at least medyo nasa tamang pag-iisip na talaga. Responsable na. Ano pa, sir, ang mga gusto mong ipatupad dito? Beautification ng ating barangay. Maganda mga yun. Landscaping, Yes. mga urban gardening, backyard gardening ng Palakasin. every house na kailangan nating yung mga plastic, kailangan nating i-recycle. Pwede nating pagtaniman yan ng mga gulay sa ating mga backyard. Dahil dito, Kahit saan, maaaring tumubo ang gulay. Dahil, tsaka may connection naman tayo dyan sa BPI. BPI, sa agriculture. Pwede tayong humingi ng konting Alalay. Alalay, yung mga Seedlings. para maitanim natin sa mga I'm sure they will be very accommodating for the request. Yes, sir. Lalo ang Gisad Central ay ang host barangay kung saan naroon sila. Yes, sir. Tama-tama po yan. Okay, what else, sir? Traffic. Sa mga traffic. Yun nga. Minsan may problema tayo sa traffic.
Sa mga traffic at mga parking, sir, Errol, i-implement natin yung ordinansa ng city, ituloy natin yung backless baka. Mhm. So we have to establish a parking area for the barangay para Doon na sila mag-park, wag na sa kalsada. Yes, sir. Ayan. Kasi buong Baguio actually problema yung parking, ano? Yes, Errol. And we even attended the hearing for the proposed parking building. Medyo maganda yung mga presentation, pero may mga sinasabi naman yung kumukontra, no? Yes. But basically, because of the continuing development ng Baguio at pag-inog ng panahon, talagang di naman maiwasan ng mga nakakabili ng sasakyan. Ang mga problema lang previous kasi may mga bahay na walang parking area. O di kayo may mga bisita talagang sobrang sa dami yung kuan. So, kailangan ng parking space. So, you plan to establish a parking space para sa barangay. Yeah, na may plano na yan at May target na ba lote para dyan? may target na tayo dito sa along Pukay Road. Where, pababa yun. Nakikita nyo siguro, at least pwede na doon. Pwede na siya. Na gawin dong parking area. Gaano kalaki yan, sir? Kaya ako medyo maraming tanong dyan kasi maraming pwedeng mag-avail niyan ng mga sasakyan ay nasa kalsada. Yes, sir. Mga gaano kalaki ang area available by this time? Kasi yung hindi naman sa malaki. Medyo Kalahating hektarya? Pwede yun, pero pahaba. Pahaba. Pwede na yan. Kalsada. I-design nyo na lang sir ng Design na lang engineer. yung, Yes, sir. area, Okay. So, what else? Ano pa? Yung peace in order naman dito, hindi naman problema masyado. But, plinano mo naman, dagdagan ng barangay tanod, okay yan? Okay. Yes, sir. At saka may connection tayo dyan sa sa station 2, malapit lang naman kung tawagan lang natin kung may sakaling problema. Yes, sir. May hamon ng PNP ngayon, sir, na lahat ng mga barangay officials ay sumailalim sa drug test. Ano ang tanggap niyo dyan, sir, sa ganyan challenge? Maganda yan, Errol. Dahil para ang mga lahat na barangay officials malinis. Kailangan lahat ng barangay official may drug test para malaman natin kung sila ay may depekto o wala. Para kasi alam natin na kung may tulad ng kung nasa parang nagda-drugs kay hindi maganda. Maganda bilang isang public service sa ating barangay. Dapat ikaw ang leading example eh. Bilang barangay official ay mataas ang expectation siyempre ng tao na ikaw ay modelo. Yes, diba? Sa lahat ng bagay, sa pamilya, sa pamumuhay, sa way of life, ika nga. Kahit papaano may sweldo naman. So, mas nakakahiya po kapag na-involve tayo sa ganyan. Ano? Di ba, sir? Yes, sir. Okay. So, agree ka, sir, sa drug test na hinahaman po ng PNP sa lahat ng mga kandidato sa pagka-barangay officials. Yes, Errol. Agree ako dyan. Apo. So, sige. Ang tanong dyan ay sino magsasagawa niyan at kung paano gagawin dahil may gastos po yan. Ano? Pero may kaibigan kaming barangay kagawad sa Pasig na upon filing of COC, dala niya na yung certificate ng drug test na malinis siya. Sabi ko, okay to. Sana pamarisan ka ako ng iba, no? Kaya lang may gastos yan, sir. I don't know, parang 1,000 plus yata sa drug test. Siguro, pangunahan siguro ng PNP at ng PIDEA, DDB para mas malinaw kung paano gagawin. But I really doubt because it's barely 6 days to go bago magkampanya. Hindi ko alam kung paano gagawin. Unless utusan ng DILG, ng COMELEC, ang Department of Health. After all, may mga devolved offices ang Department of Health sa mga munisipyo, sa mga cities that perhaps they can use as resources nila para magpatupad ng drug test. Okay, Kap, sige. Punta ko muna si Kagawad Brian. Sir, mahalaga ang kabataan eh. Oo. Ilan taon mo hinawakan ito, sir? Bali, nung unang committee ko po infra, bali nag-rotate. Rotate kami hanggang 2015 hanggang ngayon. Bali, magti 3 years na po. Magti 3 years? Opo. Kumusta po ang experience nyo handling DSK? Halos po medyo... By the way, you're handling the youth,
nawala yung SK. Opo. Apo, kasi lumamig na eh. Opo. Na parang na-extend pero practically nawala eh. Sige sir, anong naging karanasan mo? Naging karanasan ko po sa mga SK ngayon parang may mas kahirapan kasi Mm-mm. yung volume ng youth halos kalahati nag-aaral, yung kalahati hindi nag-aaral po. Mm-mm. Kaya may kabigatan po na inaalalayan mo sila lahat ng mga activities namin. Kasi ang dami naming activities na kailangan i-disburse. Mm-mm. Kasi malaki rin yung budget nila. Mm-mm. Sa ngayon po, may budget po sila ngayon na 295,078 pesos ngayong 2018 po. Okay. Allotted po ng gobyerno yun po sa kanila. Dapat magamit yon. Opo, i-disperse lahat Disperse. hanggang December. Yes sir. Opo. Oo. So anong mga activities ang ginagawa doon sa budget na yun, sir? Actually, ginawa namin na activities, madami. For example, yung youth camp nila, leadership training, family day, tree planting. Mm-mm. Ang pinakamaganda dito yung family day. Yes, Saka oo. yung tree planting. Kasi yung tree planting namin, halos tinataniman namin, gaya ng sinabi ni Cap Daniel na may gumawa kami ng letter through BPI, binigyan kami ng fruit-bearing tree. Yun ang tinanam namin sa watershed namin dito sa Purok Tree, Riverside. Mm-mm. Yun po. At saka marami pong mga training, mga seminars ng drug abuse training, leadership training. Apo. Halos marami po, sir. Mm-mm. So busy ang ano ha? Opo. Busy ang but how's the attitude of the youth ng GISAD kapag iniimbitahan po ninyo? Active naman po sila. Active sila. Hindi lalo- lang mahirap hilahin. Hindi po. Lalo na po sa sports. Oh yeah, proven yan. Active po sila. Pag sports Opo, talagang sports. madali silang ipunin. Ano? Opo, sir. Oo, very good, very good. So, ang importante may budget kang gagastusin, sir. Opo, sir. Mahirap kasi ang magprograma ng walang budget. Opo. So, congratulations, sir. So, ano ang impact sa kabataan ng mga in-implement pong programa? Usually po, for example, sa youth doon sa basketball, ang impact noon po doon, nadidisiplinahan ko po sila sa paggamit po ng umiinom ng alak, umiinom ng Nailalayo sa bisyo. Opo. Opo. Kasi pag nakita ko po silang may nagsabi o nakita kong may nanigarilyo na inom, hindi ko po sila pinaglalaro ng basketball kasi may 12 to 2 po kami dyan sa PPTS every Sunday na basketball namin na practice. Halos po ng mga kasamahan ko sa council kami po ang naglalaro din. Pag may Pag may nabalitaan ka, naaktuhan ka na naninigarilyo, out siya. Out po pero 2 consecutive Sundays. Hindi siya makakapaglaro. Opo. Yun po ang usapan maganda. namin po. Maganda. Kaya karamihan pag alam na nila, hindi na sila pumupunta. Tsaka, aside from it, sir, there's a nationwide smoking ban Opo. on public places. Opo, sir. Di ba ba? So, they should be aware of that. Opo, sir. Na may ganun. Otherwise, baka ano pa sila, mapinahan pa sila. Okay. Maganda naman nangyayari sa mga kabataan dahil lalo ngayon, sir, ito malaking tulong po ito sa committee po ninyo dahil effective this academic year 2018-2019, libre na po ang kolehiyo. Opo, sir. So all you have to do is to guide them where to go. Opo, sir. Di ba? Ang alam ko, ang accredited ng CHED sa Benguet ay ang Benguet State University. Isa po yun, sir. Isa yan. Opo. So may iba pang eskwelahan. Meron po. I don't know kung may private schools na ako dito. TESDA ata, sir. Yung sa Yung mga TESDA, mga TechVoc, ayun, automatic. libre, automatic sila dyan. So, kailangan nga lang pumunta na sila so they would know kung paano sila maka-enroll. No? Meaning, wala na dapat out-of-school youth. Oo. Di ba, sir? Opo, sir. And we're expecting that because of that program, lahat magiging skilled, edukado, at lahat magiging produktibong mamamayan. Opo, sir. Di ba, sir? Okay. Now, anong plano mo next itong kwan? After election, siyempre, ako naniniwala, mananalo ka pa rin eh. Thank you po, sir. Oo. Sa ngayon po, sir, ang pinapalam namin ni Cap at saka ni Cap Albert, kailangan po na i-disperse lahat po yung mga training nila na kasi sayang din yung budget nila kasi pag hindi natin may proposal na may disperse lahat din. Ibabalik yung budget. Babalik din. Pwede ba i-realign yan pag hindi nagamit? Hindi, babalik yun pero pwede rin gagamitin. Kaso lang may bago na namang budget na may dadagdag. Kaya lalaki yun.
Kaya kailangan namin na i-disperse lahat para at least Mapakinabangan nila. Oo, makipintangan at saka makuan nila, tawag doon, hirap talaga mag-Tagalog Pasensya ka na ha. Worldwide kasi tayo sir, no? At yun. least Pinoy na Pinoy. At least yung mga yung satisfy sila doon sa budget nila. Yes. Na nakikita nila na naubos, na satisfy na at least Inaaruga na-enjoy talaga nila. sila. Opo. May- Yun ang pinaka That the council is paying attention to Yep. their needs. Opo, tama Yan po ang yan. mahalaga po doon. Opo. Yan, very Kaya well nga said. naging imbes na 4 yung anak ko, naging marami na eh. Halos Oo lahat nga. na naging anak ko na sila. Ilan ba ang datos ng kabataan mo na binabantayan? Halos more than 30 plus. 30 plus. Opo. Aabot pa Kaya. ng 50 po. Kaya mo yan. Thank you po. Si Senator Ramon Revilla, ang totoong anak niya si Tenta mahigit. 70 mahigit. Oo. Sige. Si Kap, balikan ko para dire-diretso tayo. Kap, Lunes, eleksyon na, no? Yes, Aaron. Lunes na. Sa Lunes na, so Miyerkules nga, konting araw na lamang po, mahalagang kada araw. I'm sure mahirapan kayo bumalik na ulit dito dahil magtutuloy-tuloy kayo sa mga house-to-house. Baka may nais po kayong sabihin sa mga kabarangay po ninyo, sir. You have the chance to say it now. Okay, thank you, Aaron. Sa mga constituent namin dito sa Gisan Central, nakita nyo kami. Kami po'y ulit tatayo sa inyo. Kung sakaling bibigyan nyo ulit kami ng tsansa para maitayo ulit ang ating barangay, para maituloy natin ang magandang proyekto ng gobyerno. I-announce ko lang, Errol, sa Sabado. Apo. Ngayong Sabado, yun ang ating parang Meeting di avance. Meeting di avance. Dito mismo sa Barangay Hall, mga 7 o'clock ng gabi. Para malaman nyo lahat ang mga plataforma ng mga kandidatong tumatakbo. At yun lang, ako'y kumakandidato bilang punong barangay ng ating Gisan Central. Kaya sa darating na Lunes, huwag niyong kalimutan ang pangalang Daniel Compay Jr. at ang aking mga kasamahan. Maraming salamat. Thank you, Kap. Boyet Compay Jr., kandidato sa pagka-barangay kapitan. Naniniwala po akong mananalo kayo. Kasi pumunta ka rito eh. Thank you. Okay. Kagawad Brian, sir, nasa inyo po pagkakataon mangusap po kayo sa mga kabarangay po ninyo. Okay po, maraming salamat po kay Sir Aaron. Sa mga kabarangay po sa Gisad Central, ako po si Brian Gangpao. Tatakbo sa pagka-re-elect na kagawad at saka mga kasamahan ko po si Jerry Cortez, si Kim Dulo, si Simeon Takayang, si Dolphin Guyen, si Uncle Bakulong, Tikis Ing, Michael Paksay Tauli. Yun po ang mga kasamahan po namin. Kinakampanya ko po sila lahat. Gaya po ng aking sarili po. Maraming salamat po, Sir Aaron. Thank you so much, Kagawad Brian Gangpao. Naniniwala po kung lahat kayo mananalo. Okay? Salamat po. Thank you. Sir. Thank you. Kapitan Daniel Boyet Compay Jr. at Kagawad Brian Gangpao ang ating pong nakasama. Yung second batch, mga kaibigan, Kagawad Jerry Apilado Cortez, Kagawad Elikim Dulo at Kagawad Simeon Takayeng. Susunod po sila pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Thank you, Kap. Thank you. Sir Kagawad Brian, thank you. Okay. Meantime, mga kaibigan, alas 4 na po ng hapon, ang bilis po ng ating oras. Marami tayong kakausapin this afternoon. Bago ko kausapin yung sunod na batch ng ating mga bisita sa studio, no? Mabilisan kausapin po natin ang galing sa Taysan, Batangas, ano? Kandidatong kapitan din sa Taysan, Batangas, si kaibigang Antonio Tony Ramos, Barangay Tilambo, Taysan, Batangas. Kausapin natin para makilala din ang ating mga kaibigan. Sige po. At tayo po ay magpatuloy sa ating palatuntunan. Si Aaron the Comet, ang Kamaong Asero.
Ulitin natin ang ating cellphone number po ay 0995-148-3605. Ito po ang live broadcast ng Leader News Philippines. Palatuntunang Camaong Acero, tayo po'y napapanood worldwide, nationwide, at nakasimulcast po tayo sa dalawang himpilan ng istasyon ng FM sa Palawan, sa Wow News FM 97.1 Rojas, Palawan, and Wow News FM 98.5 sa Taytay, Palawan. Thank you, partner Peddy Bautista sa Bando sa suportang binibigay mo po sa Leader News Philippines sa Camaong Acero program. Tuloy tayo! May mga reports din ang ating mga Leader News Patrol. Maya-maya po ng konti. Palagay ko hindi naman lingid sa inyong kaalaman na nagbitiw sa pwesto si DOT Secretary Wanda Teo. Wanda Tulfo Teo. Sanhi po ng kontrobersiya sa paglalagay ng hindi birong halaga po ng pera sa television advertisement ng kanyang mga kapatid mismo. Ayun. So, naging malagablab po yung usapan dyan at lahat pong nakaalam ng issue nagsasabing there was a conflict of interest ng payagan po ni Secretary Wanda Teo na yung pera po ng Tourism Department ay ilagay as advertisement payment sa palabas ng kanyang mga kapatid mismong sina Erwin at Ben Tulfo. By the way, si Ben Tulfo nakasama po natin yan sa DCME. I was one of the managers at si Ben yung isa sa mga anchors natin sa primetime program. Ayos naman yan. Except, of course, nagkahiwa-hiwalay na po kami. Siyempre, may mga kanya-kanya ng direksyon. Napunta sila sa PTV4 na. Ako naman ay napunta sa ibang istasyon. Ngayon po, nagtayo na tayo ng ating online broadcast platform. Sabi ko, kailangan ko nang itayo ito kagawad para wala na kung maraming boss ka ako. Sige, habang tinatawagan natin yung ating kandidatong kaibigan sa Batangas, unahin muna natin si Kagawad John Sensano mula pa ho sa Barangay Tramo, Bantayan, Kawit, Cavite. Kandidato po sa pagkabarangay Kagawad naman. Kagawad John Sensano, sir. Magandang hapon po. Si Errol na kami na po ito sa Leader News Philippines. Palatuntunang Camaong Acero, sir. Good afternoon, sir. Sir, good afternoon, sir. Ka-Errol, magandang hapon pa sa lahat. Yes, sir. Thank you for giving time for our program. At kami din, likewise, ay ang pakay po namin ay maipakilala kayo ng todo sa inyo pong mga kabarangay. Okay, sino ba si John Sensano in a nutshell? Si John Sinsano, sir, ay isang simpleng tao lamang na naninirahan dito sa Barangay Tramo. Lumaki sa Tramo sa loob ng 38 taon. Halos dito na lumaki sa Tramo. So, nanungkulan din bilang appointed na SK Kagawad nung panahon ng year 1994, 95, ganun. Then, yung aking ama, nanungkulan din ng 2 termino sa barangay. So, after noon, wala nang nangyari. Then, nagkaroon lang ng konting tawag dito, yung pag-uusap. At ako'y kinausap ng mga kasamahan dito sa barangay na kung gusto ko raw na manungkulan. So, anong sagot mo? Ang sagot mo ay yes. Sinagot ko sila ng yes kasi sila na mismo yung nagsabi at nag-gimok sa akin na tumakbo ko at tulungan ko sila. Ayan, oo. Diyan ba sa Barangay Tramo, Bantayan, ano ang mga issue dyan na pinoproblema sa barangay? Sa ngayon, ang issue lang naman dito sa barangay ay yung droga. Kasi halos talaga hindi pa rin masawata. Hindi pa rin siya maalis. Gawa ng mayroong mga supplier pa rin talagang pumapasok dito kahit anong pigil ng aming kapitan. So talagang meron pa rin nakakalusot. Ayun, oo. So yan ay tututukan mo na mawala yan dyan sa inyo pong barangay. Maganda yan, ano? Dahil hinihikayat nga po ng DILG at ng Pangulong Duterte na
kailangan ang mga upong barangay officials ay pangunahan ang pagwawakas sa hindi magandang bisyong yan na nakasisira po ng buhay. Ano, Kagawad? Oo, tama. Opo. So, ilan bang butante dyan, sir? Sa ngayon, sir, ang total na rehistrado rito ngayon sa aming barangay ay nasa 2,360. 2,360. Oo. Opo, ilan po kayong kumakandidato? Sa ngayon po, ang tumatakbong kagawad ngayon po ay nasa 17 na kandidato. O yun. O di mga tiga 17, mga tiga yung 500 ba? Pwede na sa'yo? 500 votes? Sa 500 votes. Panalo na. Panalo na Panalo yan. na. Panalo na yan. Panalo May na. bilang na. May bilang na. Nakapasok na sa 7. Pasok na sa top 7. Oo. Oo, Ayan. pasok na yan. Oo, pasok na. No? Okay, ngayon, isang importanteng tanong lamang, Kagawad John. Bakit ihahalal kang kagawad ng mga taga-barangay Tramo Bantayan? Bakit ako ihahalal ng mga kasama natin dito sa barangay? Yes, sir. Kasi yung aking inisyatibo na gustong gawin ay para matulungan lahat sila. Iangat sila sa antas ng pamumuhay. Isa yan sa mga gusto kong matutunan nila kasi yan yung nakikita kong merong pagkukulang. Kaya sila pumapasok doon sa mga ganyang bagay na nagtutulak sila ng droga kasi hindi nila alam yung ibang bagay pa na pwede nilang pagkakitaan ng legal. Oo. So, yun, ihimukin natin sila na bigyan sila ng mas maganda at maayos na pamumuhay o pagkakakitaan. Tama po, oo. Alam mo ba, Kagawad John, noon, ang mga kandidato takot na humipo sa issue ng drugs. Oo. Oh, kasi, nako, pagka yan ay ginawa naming plataforma, talo kami. Ganyan dati ganyan. Pero maswerte kayong mga kumakandidato ngayon sapagkat may kakampi kayong Pangulong galit sa droga. Tama, sir. Apo. Yan din kasi yung ano natin, naging advocacy natin. Iwasan natin yan. Katulad namin na nandito kami. Halos karamihan na hinimo ko na sumali sa riding community, yung mga out of school youth na wag na silang sumama pa doon sa mga ganyang bagay. Alright. So iniwas ko na kaagad sila. Very good. Sinama ko sila sa grupo ko. At least doon sa grupo ko, nakakatulong sila. Natutuwa sila, may natutulungan silang ibang tao. Yes, oo. Magandang panimulain po yan at sana'y mapalawak po pa yan, Kagawad Junjun, ano? Okay, wag natin sayangin ang ating mga oras at tayo po ay pinanunood nationwide, worldwide sa Leader News Philippines. Kagawad Junjun, nasa inyo po ang chance na sabihin ngayon ang inyo pong naisabihin sa mga kabarangay po ninyo sa Barangay Tramo Bantayan sa Kawit, Cavite. Go ahead, Sir John. Okay, sa mga kabarangay ko rito sa Tramo Bantayan, ako po si John Cisano. Hindi niyo po ako masyadong nakikita o ano man, nakakausap sapagkat ako po busy sa aking trabaho. Ngunit ako po ngayon ay kumakatok sa inyong mga puso na sana'y tulungan niyo po ako na may lukluk ako sa barangay para ako'y makatulong sa inyo ng lubusan. Dahil yung pagtulong ko sa kapwa, nagagawa ko nasa labas. Bakit hindi pa sa akin barangay? So ang isang sa mga magandang halimbawa na dyan ay ang pagtulong sa mga nangangailangan. Katulad ng mga financial problem nila. Tayo ay handang tumulong naman dyan. So sa akin lang, hindi ko kayo nikayat na i-sure nyo naman ako. Pero mas maganda talagang iboto nyo kasi para mapatunayan natin yung aming hangarin na makatulong sa inyo. Maraming salamat. Well said, Kagawad John Sensano, kandidato sa pagkakagawad po sa Barangay Tramo Bantayan, Kawit, Cavite. Sir, thank you. Good luck. Sana'y panalo ka. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you. Kaibigan po natin mula sa Kawit, Cavite. Kumusta po ang mga taga Cavite ngayon? Ano? Diyan po sa Cavite, kahit papano wala namang kwento tulad sa Abra. Kahit papano walang kwento tulad sa Masbate. Di ba, sir? At maayos pa rin. At parang Baguio din, kahit papano walang mga ganyan na bigla na lamang may insidente ng mga barilan. So still, maswerte po. At sana tayo po ay magtulong-tulong na wala nang ganyang mga insidenteng mangyari. Ano?
Nga lang talagang ang COMELEC may mga identified na election hotspots na binabantayan at nang hindi na madagdagan po yung mga insidente pa ng tinatawag nating election-related violences. Alright, sige. Isunod natin si... wala na? Okay, sige. Reports muna tayo, partner, para dire-diretso tayo kila Kagawad pagkatapos ng reports. Dalawang report na nakalinyada pa sa ating palatuntunan. Alas 4:11 na po ng hapon. Ito po ang palatuntunan Kamaong Asero ni Errol Dacame sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung next batch po natin ng ating mga bisitang kagawad sa studio ay sila Kagawad Jerry Apilado Cortez, Kagawad Elia Kim Dulo at Kagawad Simeon Takaying. At mamaya po ng konti after them, si Kagawad Marion Bundad at Kapitan Marion Bundad at si Michael Tauli Paksay, kandidato sa pagkakagawad. Sila naman magkasama. Kayo pong magkasama, sir? Lahat po kami. Magkakasama kayo? Oo. Sino po ito? Opo. Iyan, oo. Si Sir Marion Bundad, kandidato sa pagka-barangay chairman at your service. Sige, sir. Mamaya ng konti. Para makilala ito ng maigi ng ating mga kabarangay. Ayan. Sige. Ready na ba, partner, si Jojo? Ha? Sino yan? Sige. Si Boyet Guillermo muna ang unahin natin. Sorry po. At nire-ready natin yung ating mga reports. Sige. Wala pa? Ayaw pumasok? Ready na? Ready na? Okay, mga kaibigan, live reports mula po sa lugar na binabantay ni partner Boyet Guillermo. Partner Boyet, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, Errol, magandang hapon. Errol, ginago kami ni Secretary Silvestre Bello III ng Department of Labor and Employment kaugnay sa pinirmang Executive Order 51 ng Pangulong Rodrigo Duterte na nagwawakas sa kontraktualisasyon. Ito ang pinahayag ng isa sa leader ng manggagawa na si Sammy Malunes, Assistant Secretary ng Kilusang Mayo 1 sa isang media forum sa Makati City. Ayon kay Malunes, walang saysay para sa mga manggagawa ang EO 51 kung saan pabor lamang umano ito sa mga employer. Ipinasasara naman ni Leody de Guzman, presidente ng Bukurang Manggagawang Pilipino, ang mga manpower recruitment services dahil napapailalim umano dito ang kontraktualisasyon. Anya, ginagawa lang nilang milky cow o pinagkakakitaan ng gusto ang maliliit at pobreng manggagawa na kadalasan anya ay nagtatayo ng agency ay employer din para makatipid sa pagpapasweldo. Dahil sa nilinglang umano ang mga manggagawa, muli dadalhin nila sa lansangan ang kanilang laban kung saan magsasagawa sila ng malawakang protesta. Mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you, Boyet. Partner Boyet Guillermo sa iyong report. Naghatid sa atin sa oras na alas 4:15 na po ng hapon. Patuloy po kayong nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. And we are streamed worldwide. Tayo po ay online, on air, on print, and on ground. Sige po, at kung ready na si Kapitan Antonio Ramos Tilambo, Taysan, Batangas ay papasukin natin, partner Oliver. Hindi rin masayang yung kanyang oras. Anyway, huwag kayong mag-alala mga kaibigan dahil atin ang oras. Walang problema. Kahit abutin tayo ng alas 7 rito, atin ito. Sige. Samantala, sa iba pang mga issue na binabantay natin, balik trabaho na po si Chief Justice Maria Lourdes Sireno. Makaraang siya po ay mapilitang magbakasyon dahil sa kahilingan po ng maraming mga kasama sa Supreme Court pati na mga empleyado sa Korte Suprema.
At nagkaroon po ng mga mainitang palitan po ng akusasyon. At nga po ay siya naharap po sa dalawang kaso. Impeachment case sa Senado at co-warrant of petition po sa mismong sa sala ho ng Korte Suprema na if I'm not mistaken, sa darating na linggo ay magkakaalaman kung pakikialaman ba ng sasabihin ba ng Supreme Court na sila po ay may karapatang desisyonan ng co-warrant of petition or ipapaubaya po sa Supreme Court sa isang impeachment proceedings. Malaman po natin yan. So antabayanan po lamang lagi po ninyo rito sa Leader News Philippines. Isa pang report ang ating padaanin. Karamihan daw, marami daw mga mambabatas ay sangayon sa appointment ng bagong DOT Secretary Bet Romulo Puyat. Alamin natin sa report ni partner Jojo Sicats. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Partner Joe, magandang hapon. Go ahead, please. You're on air now. Yes, magandang hapon naman sa'yo kasamang Errol. Suportado rin ay dating Department of Agriculture Undersecretary Bernadette Puyat Romulo bilang bagong kalihim ng Department of Tourism na ipinalit sa nagbitiw na si Wanda Tulfo-Teo. Tinawag ni Senadora Grace po na excellent choice ang pagkatatalaga ng Pangulo dito kay Romulo. Paliwanag din po, ginawa na nitong si Secretary Romulo yung pagpopromote ng iba't ibang lalawigan sa bansa. Partikular na itong mga masasarap na lutong pagkain ng bawat rehiyon sa Pilipinas. Aniya ng Senadora, subok na itong kalihim ng public officials sa paglilingkod ito sa mga nakaraang administrasyon. Kumpiyansa rin po na maitataas ni Secretary Romulo ang industriya ng turismo sa bansa. Sa panig naman itong si Senator Vicente Tito Soto III, iginit ang senador na matagal na nitong kilala ang kalihim na may malinis at malinis na track record sa paninilbihan sa pamahalaan. Naniniwala itong si Soto na hindi magkakaroon ng problema ang kalihim kapag naisalang na sa makapangyarihang commission on appointment. Aniya ni Soto, tiyak dahil sa malinis na track record dito bilang public officials, tiyak na itong pagkakalusot ni Secretary Romulo sa CA. Si Bernadette ay anak nitong si dating Senador Bert Romulo na may outstanding record naman itong kanyang ama sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ito, si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Thank you, partner Jojo Sicat. Live mula po sa Senado at dyan po sa Department of Tourism. Oras natin, 16 na minuto. 19 na. Makalipas po ang alas 4 po ng hapon. As promised, mga kaibigan, gawin na natin ang isa pang bisita natin. Live mula po sa... balik tayo sa studio, partner? Sige, studio na muna tayo sapagkat hindi pa kami nagkakape. Kanina pa dapat kami magkape. Pakilala ko na po sa aking kanan, incoming Barangay Kagawad. At sabi niya rito sa kanyang pulyeto, if your actions inspire others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a leader. So parang ganun ang kanyang pagkatao siguro. At yan ang kanyang nilagay na mensahe sa kanyang pulyeto doon. Dito sa kanyang pulyeto. Yan. Pakita ko sa sa campaign period naman okay yan. May please vote. Kailangan natin itong bitbitin kasi incoming ito bitbitin natin. Si Kagawad Jerry Apilado, sir. Magandang hapon. Welcome po sa Leader News Philippines Studio. Magandang hapon din, Errol, at sa lahat ng mga nakatutok sa programa ito. Thank you, sir. At nasa kanan ni Sir Jerry ang re-electionist na Kagawad, si Kagawad Kim Dulo. Sir, magandang hapon, sir. Magandang hapon, Sir Errol. Bro, yung okay ba yung audio natin? Yung mga microphone nila? Yan, pakiat mo. Pakiat mo yung, yan. Okay. Ulitin nga natin, sir, yung greetings mo. Magandang hapon sa Kagawad Kim. Magandang hapon rin, Sir Errol. Parang wala sa akin dito. Wala po. Ayun. Okay.
Nasa dulo natin si last termer. O yan. Na sabi ko nga kanina, nagbibiruan kami. Paano yan, Kagawad Simeon? Last termer ka, bago ang kapitan mong kasama ngayon. Sabi ko sa kanya kanina, sige, mag-city councilor ka kako. We're glad to have this afternoon sa studio si re-election, last termer. At subok sa paglilingkod. Katuwang ito ni Kapitan sa mga public service, Kagawad Simeon Takaying, sir. Magandang hapon. Welcome po sa Leaders Philippines. Magandang hapon po, Sir Aaron. Ayan. Marami itong sasabihin mamaya. But, you know, this guy is a man of few words. Matrabaho lang ito. Hindi ito maraming salita. Eh. Masipag ito eh. Hindi ito masalita. Pero pagsasalitain natin ito ngayong hapon. Okay. Bilisan natin. Kasi nandito rin po sa studio, after the 3, nandito rin po sa studio sila Kagawad Michael Tauli Paksay at isa pang kandidato sa pagkakapitan. Pakita ko rin po sa camera. Ayan. Si Kapitan Marion Bundad. Yan. So, dalawa sila. One-on-one sila. One-on-one. Sige. Unahin ko muna Sir Jerry. Sir Jerry Cortez. You are an incoming parang challenger, di ba, sir? Pero na-line up ka sa mga nasa incumbent. Maswerte ka, no? Na-line up ka sa incumbent. Ano sa tingin mo ang pinaka-qualities mo na maari mong sabihin na ready ka na sa paglilingkod sa barangay? Go ahead, sir. Actually, ako ang pinakabago dito. It will be a learning process on my part. Mm-hmm. And eventually, makakayanin din natin ito. And to add, I've been a volunteer sa ating barangay. Ako ang madalas utusan ni Barangay Kapitan Albert Facayan to join and attend sa mga seminars. So I've been through quite of seminars. Opo. And So parang ikaw ang vice kapitan. so Joke lang. Parang you always represent si kapitan. yeah, most of the time. Most of the time. And para ano tayo? Most of the time, represent natin ang barangay, hindi Apo. mo si Kapitan, to attending yung mga seminars. Apo. So that proves to show na we are interested in Public service. public service and we are eager to do more and learn more. Very good, very good. Okay. Ano ang nais mong i-contribute sa grupo na programa, kung sakali? Marami ng mga nasabi si Daniel a while back. Mm-mm. Tulungan natin and of course, yung mga hinaing ng mga ating mga Kabarangay. kabarangay. Tulad ng? Yung mga tayo ng aso na matagal nang hinihiling o gustong tugunan ng kung paano ayusin yung mga problema. Dapat yung aso, itali ng may-ari yung aso nila doon sa lugar nila. Wag ilalakad at kung saan niya. Opo. Kasi Ayan. taon-taon po, yan ang naririnig natin. Na para problema. malinis. Yes, Apo. mga hinaing ng mga ating constituents. Oo. Na yung may-ari ng aso doon sa kabilang purok ay pupunta dyan sa tapat nila doon magpapadumi. Pangit nga naman, ano? Maraming galakad sa sidewalk tapos bigla, ay, may ginto. Oh, gano'n, ano? Pangit. Okay. So, cleanliness. Yes. Clean and green, of course. Most likely. Mm-hmm. Okay. Ano pa, sir, ang nais mong bigyan pansin? Yes, as I said, newbie tayo dyan. Maano rin natin yan. Kung ano ibibigay na trabaho, Yes. handa kang gampanan. Apa. Thank you, Sir Jerry. Si Kagawad Kim, sir, anong committee, sir, ang hinawakan mo? Ang hinawakan ko na committee from 2015 to present is Peace and Order. Napakahalagang committee, sir, no? Yes, sir. Very powerful committee. Kwentuhan mo nga kami about your experience handling the committee. Sa Peace and Order, mahirap talaga kasi marami kang makakaaway dyan, lalo Yes. na sa baklas plaka. Baklas plaka. Mas lalo na pag kapitbahay mo, nag-park sa sidewalk, binaklasan mo, Magagalit sa'yo. wala na. Magagalit sa'yo, hindi na kayo nagpapansinan. Oo, Ganyan tapos talaga ang trabaho. Tapos may dugtong po yan. May dugtong yan sa dulo, Kagawad. Hindi kita iboboto. Oo. Oo, ganyan Pero talaga. trabaho niyo yun. Trabaho lang. In fact, hindi kayong may gawa nun. Yes, sir. It's an ordinance, From the city ordinance, Yes, sir. na mandated ang barangay na ipatupad.
Yes, sir. Dapat maintindihan naman yan ng mga kabarangay po natin, ano? Opo. And they should be law-abiding people. Yes, sir. Di ba? Kasi mas nakakahiya naman kung pababayaan nyo sila, parang kayo ang mapapahiya naman, di ba, sir? Yes, sir. Oo. So, Hindi dapat namin- iniisip nila yon na Yes, sir. what if sila ang kagawad, di ba? At kayo naman ang nag-park. Di ba? Oo, yan lang. Yan lang, sir. So, yung mga challenges na gano'n, ano? Ano pa, sir? Ang mga nagiging issues pagka masigasig ang implementation sa peace and order? Yes, sir. Pag sa gabi, sir, wala tayong konti lang kasi ang tanod natin. Yes, sir. Nasabi ni Kagawad Daniel na isa lang yung tanod Mahirap natin. nga, oo. Pang umaga, siya yung nagbabantay sa traffic malapit sa Easter. Oo. Nag-aalalay sa mga estudyante na nagcro-cross sa kalsada. Yes, sir. Sa gabi, yung mga kagawad na lang ang random na nag-iikot-ikot na lang sa may malapit sa mga tahanan nila. Mhm. Ganon, sir. Yung oras namin pumupunta lahat sa barangay. Full-time talaga. Full-time talaga. Oo. Kaya Minsan mahirap. magsiselos na si Mrs. at isipin niya, saan ka ba talaga pupunta? Yes, sir. Ganon nga. Pagka-dedicated ka sa trabaho mo bilang public servant, talagang ganun ang nangyayari na, sir? Yes, sir. Apo. So, nagampan na naman kahit pa paano. But you see more improvements na dapat gawin. Yes, sir. Marami akong nakikita. Apo. Ano po sa ang mga balak nyo ano yan? Ipatupad sakaling... Ayun. Apo. Yung sinabi ni Kagawad Daniel kanina, yung magdagdag ng CCTV para makatulong sa mga mag-solve ng mga cases. Yes, sir. Kasi sa gabi, sa umaga. Tapos yung pagtupad sa araw, yung baklas plaka. Kasi dito sa atin, ang problema is sa mga kalsada natin, sumisikip. Masikip talaga. Pati sidewalk, pinapark nila doon. Kaya yung public safety, nako-compromise. Ako, I would suggest, Kagawad, kailangan may response team tayo kasi kung may CCTV ka, wala ka naman bantay at ready umakto kapag may nangyari, nasa parang crime solution na lang tayo. Ang mas maganda doon, responsive na pag may nakita, Yes, doon sir. ka agad. May gumagawa, huli ka agad. Yes, sir. Yes, sir. Kaya nasabi ni Kagawad Daniel kanina, magdagdag ng mga tanod. Yes, sir. That will be the resources para abutin lahat ng sulok ng barangay. Yes, sir. Oh, very good. Tama yan. At may pera naman ng gisad Di ba, sir? Mapera naman. So, gamitin natin para sa mas magandang barangay. Okay. What else, sir? Mga nakita mo pang dapat gawin? Yung sa aso, ano yun, yung may-ari sa mga aso, dapat sana may responsible ownership tayo sa Pet mga ownership. pet ownership na pag umaga naman, itali natin yung aso natin para hindi magkalat-kalat dyan sa sidewalk. Hindi tayo makaapak ng landmines. Landmines talaga. Yes, sir. Oo po. Tama. Tapos, yung pag may mga busted lights, yung mga Beneco lights, pakisabi na lang sa barangay kasi di namin nakikita lahat yung mga busted light para Mapalitan. ipaayos natin sa Beneco. Tama po Yun yan. lang po. Kasi yung liwanag ay kalaban po yan ng mga kriminal. Yes, sir. Pag madilim, naglilipa na sila. Sige. Si Kagawad Simeon Takayeng, sir. Alam kong marami ka nang nagawa. Sige nga, magbanggit ka nga ng mga pwede nating sabihin na because of what you've done, kumpiyansa ka na may pang third term ka. Sige, sir. Ako po si Kagawad Takayeng, two-termers ng sa pinakakagawad. Unang kuwan ko po sa pag-upo ko sa konseho ng GISAD, Apo. ang committee ko po ay Peace and Order from 210 hanggang 215. Apo. Ang kuwan namin noon, ang kuwan kasi noon, marami kaming tanod. Pero nung may ginawang kuwan sa syudad na ipunta yung budget sa yung mga tanod sa PS. Apo. Lahat ng kuwan dito sa Baguio, tinanggal lahat ng mga tanod. Kaya, May ganun pala. nabawasan. Kasi yung budget ng Sa tanod sana, sa tanod sana Na-divert sa- ibang pinanggalingan ng budget. Pero ngayon isama namin sa PS sa budget kaya Apo. lahat ng barangay binawasan. Mm. Ay ngayon
kanya-kanyang remedyo sa barangay na Tama. Oo. May iraos lang. Oo, may raos lang. Kagaya ng mag-ano sila ng CCTV para Apo. katulong sa mga magbantay sa barangay. Yes, sir. Sa 2015 naman, ako ay naging ano ng infra. Uy. Oo. At gusto kong ipagtuloy ang pagserbisyo ko kasi ngayon po maraming programa na hindi pa na itupad. Apo. Kagaya ng infra na hindi pa nagawa, yun ang tutukan natin. Ito pagkakataan mo kagawad, Sim, yun, nasabihin na ito, ano? Ano ang mga gagawin mong proyektong tututukan, no? May mga simento ka ba dyan? Sige, sabihin mo na. Maraming infrastructure na Kailangan. pending dito sa barangay. Kagaya ng Tulad po ng? railings dyan sa Pababa. Riverside. Yes. Oo. What else? Ang kanal dito sa Ferguson. Okay. Hindi Bakpan. At sa Mariapukay. Opo. Yun ang dapat natin anuhin para matapos. I-priority na natin for this year. Oo. Opo. Pero tapos na po yung yung budget for this year, no? Nakalagay ba yun sa budget sa taong ito? Oo, pero very good. pending lang kasi hindi pa naipatupad. Available ang budget. Available na. Napakadaling gawin. Nandiyan ang budget eh. Oo. O sir, so sige. Total, nandiyan ka naman. Nandiyan sila Kagawad Kim at sila Kagawad Jerry. Palagay ko yung mangyayari na yan. Sige sir, good luck sa inyo. Ano pa ang mga ninanais mong gawin, sir? Sa bagong term mo? Ito ang relationship ng mga tao sa Sa Gisad. Sa Gisad. Yun ang magandang iyano ko sa... Mas magandahin. Oo. Mas maging cooperative lahat. Oo. May nararamdaman ako. Ano bang ang mga tao ba sa Baguio mahirap imbitahin pagka may mga dapat pagtulong-tulungan? Di naman. Depende sa... Sa nag-iimbita? Nag-iimbita. Depende sa nag-iimbita. Oo. Oo. Sa bagay, ano? Oo. So, naniniwala ko na yung mga sinabi niyo pong plano niyo ay matutupad dyan. Pagtulong-tulungan, ano po? Nothing is impossible. Ika nga. Sige, sir. So, may meeting di Avance sa Sabado. Opo. Ilan ba lahat ang kandidato sa pagkakagawad? 8. 8 lang. 8 lang. 7 ang kailangan. Oo. Hindi napakadali, ano? Ang dali-dali. So, sige. Oo. Kagawad Jerry, bakit kailangan isama ka sa top 7? It is my privilege na dito, Errol. Hmm. Thank you sa tanong mo. Actually, it is teamwork. Hindi oneness yan na mag-isa ko, kaya ko yan. Kaya namin lahat yan. Sama-sama, tulong-tulong. Opo. So, dapat kasama ka sa team. Yes, sir. And you will contribute for the work. Yes. Dahil teamwork. Okay, Sir Jerry. Good luck po sa inyo at palagay ko'y kilala ka naman ng mga taga-barangay Gisad Central, no? Dahil sabi mo nga, ikaw ang runner, ikaw ang liaison officer, ikaw ang parang vice kapitan. So, ayos yan. Good luck, sir. Good luck. Thank you. Kagawad Kim, pang ilang term mo ito? Pang second term. Second term. Yeah. Pag second term, malakas yan. Will you ask again, Dequan, the Peace and Order Committee kung sakali? Okay naman sa akin ang peace and order dahil alam ko na ang pagkukulang. At alam mo ang idadagdag? Yes, sir. Aha. So okay lang ibigay ulit ito sa Okay lang inyo? ibigay ulit sa akin. Aha. Importante may budget. Yes, sir. Yes, sir. Sige, sir. Nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may nais po kayong sabihin sa mga taga Gisad Central. Go ahead, sir. Thank you sa binigay mong oras sa amin na nandito ako si Kagawad Eliakim Dolo na humihingi ng tulong sa kabarangayan natin sa May 14. Lumabas po tayo at iboto natin ang mga gusto nating kandidato. Mas lalo na itong mga kaibigan ko, si Jerry Cortez, si two-termer na si Kagawad Simeon Takayong, at yung mga iba pang magsasalita mamaya. Thank you very much. Thank you, Kagawad Kim. Kagawad, sir, ito, di ba top notcher ito nung kuan? Yes, sir. Nagdang eleksyon, no? Number one. Oh.
Kaya nga ang mga ganyan kasi, ano yan parang there's no other way but to go up. Mga ganun. Sige, sir. So, sige. You're on cam. Napapanood ko ngayon worldwide. Anong gusto niyo pong sabihin sa inyo pong mga kabarangay Kagawad Simeon? Sa mga constituent dito sa Central Gisad, sa May 14, lahat ng registered voter, sana lumabas kayo at ibubuto ninyo kami lahat para manalo. Yon ang sabihin ko. Ayan. Sabi ko na sa inyo man of few words si Kagawad Simeon, pero maasahan po yan, ano? Isang quality na talagang kailangan ng isang naglilingkod yung maasahan, madaling hanapin, madaling kausapin. Kasi kahit maasahan ka, kung mahirap ka hanapin, useless din. Thank you, Kagawad Jerry, sir. Thank you for your time. Kagawad Kim, sir. Thank you for coming over. Kagawad Simeon, sir. Thank you. Good luck po sa inyo. Naniniwala po kung mananalo po kayo sa Lunes, sir. Good luck po sa inyo. Thank you. Mga kaibigan, 37 minutes after 4 in the afternoon. Si Errol the Comet. Ang Kamaong Asero. Tuloy po ang ating palatuntunang Kamaong Asero. Telepono 0995-148-3605. Errol na kami po ang inyong kasama. Medyo overtime po tayo kasi marami po tayong ina-accommodate na mga kaibigan na nais nating makasama this afternoon, ano? At nang makapagpakilala po sila sa mga kabarangay na nais nilang paglingkuran, ano? Kanina may kausap po tayo, taga Kawit, Cavite. Mamaya po ng konti, may kakausapin tayong taga Taysan, Tilambo, Taysan, Batangas. Mamaya ng konti. Yan, ano? Sa pagpapatuloy po ng palatuntunang Kamaong Asero. Kanina po si Nolan Ariola, yung ating leader ng patrol, ay nasa San Narciso, Zambales because there was a press briefing by the Department of National Defense sa gaganapin pong joint military exercises sa pagitan po ng Amerika at ng Pilipinas. Ano? Yan naman po ay joint exercises para lalong sanayin po ang ating mga sundalo na mabantayan po ang ating soberenya. Ayan. Sige, alamin natin kung anong nangyari kanina sa press briefing ng Department of National Defense. Nasa linya po natin si partner Nolan Ariola. Si Errol the Comet. Ang Live mula po Kamaong. sa San Narciso, Zambales. Nolan Ariola, go ahead partner. Magandang hapon sa iyo. Nolan. Alas 10 ng umaga ang pagsasanay sa pagitan ng Philippine Marine at US Marine para sa 34 na taong bilateral exercises sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at United States Pacific Command. Naging tampok sa araw nito ang nagawang amphibious landing ng BRP Ramon Alcaraz at BRP Davao del Sur sa Naval Education Training Command sa Barangay San Antonio, Zambales. Mula nung maupo ang Pangulong Duterte, ka-Errol, ang pinakamalaking delegado na lumahok sa joint military exercises at humanitarian activities na kung saan umabot sa 8,000 sundalong Pilipino at Amerikano nakakalat sa 5 sites. Kabilang dito ang mga probinsya ng Tarlac, Nueva Ecija, Cagayan, Isabela at Zambales. Nakasentro ang balikatan exercises ngayong taon sa mutual defense, humanitarian assistance, disaster relief at counter-terrorism. Nilinaw ng mga otoridad na ang joint military exercises na ito sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at United States Pacific Command ay walang kinalaman sa issue ng West Philippine Sea. Sa mga sandali ito, narito na kami sa Manila mula sa Naval Station ng San Antonio, Zambales. Nolan Ariola, Leader News, Philippines. Si
Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan Ariola. Naghatid sa atin ang report patungkol po sa nangyaring press briefing ng Department of National Defense sa bayan po ng San Antonio, Zambales. Alright. 41 minutos na po makalipas ang ika-4 ng hapon. As promised mga kaibigan, ang third batch natin na mahalagang bisita sa studio ay dalawang kandidato pa sa pagkabarangay officials. At sa aking kanan po ay nandito sa atin. Ako'y natutuwa ko rito sa kanyang unang announcement sa taas ng kanyang pulyeto. Ito Vote the generous man. Ayan, mamaya itatanong ko ito mamaya Ako anong ibig sabihin niya ng the generous man, no? Ang tinutukoy ko po ang ating bisita ngayon ay si Sir Michael Tauli Paksay, kandidato po sa pagkabarangay Kagawad sa Gisad Central. Pabatiin natin, sir. Magandang hapon. Welcome po sa Leader News Philippines. Kinagagalak po namin makasama kayo sa programa natin, sir. Magandang oras po sa atin po lahat, lalo na ikaw, Kuya Errol, at sa lahat ng tagapagkinig dito sa programang ito. Thank you, sir. Magandang oras po natin. Thank you, sir. Thank you. Pang-announcer ang boses ni Kagawad Michael Nasa kanan ni Sir Michael ang kandidato contender sa pagkabarangay chairman. Dito po sa kanyang pagpapakilala sa pulyeto, siya po ay nagtapos ng high school sa Baguio National High School. Yan. Ang kanyang elementary ay tinapos niya sa Mangkayan Elementary School at sa Utokan Elementary School. Yung kanyang college po ay sa PMI Colleges sa Escolta sa Maynila. At siya po ay nagtapos ng Bachelor of Science and Marine Transportation noong 1978 hanggang 1981. Yan. At yung kanyang mga employment background, nandito rin, mahaba-haba ito, mamaya pagkwentuhan natin. At siya po ay naging recipients ng mga pagkilala sa Cathedral of St. Mary and St. John sa Quezon City sa 3 sunod-sunod na taon sa isang maayos na paglilingkod, faithful service. Yan. Okay. Siya po ay nakatira sa number 342 Riverside Central Gisad, Baguio City. At kandidato siya sa pagkakapitan ngayon. Ang tinutukoy ko po, parang Mr. Suabe ang dating. Ayan. Isang negosyante, mga kaibigan, si Sir Marion B. Bondad na sa studio po natin. Kap Marion, sir, magandang hapon. Welcome po sa Leader News Philippines, Kabaong Asero Program. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Marion Bondad, Sir Aaron. Ako po ay tatakbo ng pagkakapitan dito sa amin sa Central Gisad. It's our pleasure, sir, to have you this afternoon. Okay. Thank you po. Kagawad Michael, sir. Incumbent ka ba ngayon, sir? Challenger. Challenger po, Challenger, Kuya. sir. Yes, sir. Okay. Natitreaten ang boses ko Sir Michael, apo. Kwentuhan nyo nga po kami ano ang mga maaring magustuhan sa iyo para iboto ka ng mga taga Central Gisad bilang kagawad, sir. Go ahead. Sa aking pananaw po, dahil noong pumunta kami sa barangay hall, Apo. sabi nila kulang. Kasi ako po ay graduate na sa pagkakagawad. Matagal na, noong 2001 pa. Apo. Hanggang sa nag-graduate kami. Kaya parang iniwanan ko ang obligasyon ng pagkakagawad ko sa constituent ko dito sa pinakamamahal kong barangay sa Central Gisad. Pero nang sinabi nilang kulang sila, sinabi ko sa kasamahan ko kagaya ni Kagawad Eliakim,
magpa-file tayo upang meron silang upang mananalo ang hindi unopposed. Upang sila po ay maging mabait, magiting sa pagka-serbisyo. Kagaya ang ginagawa ko noon. Dahil sapagkat 3 termers kong yan na graduate, nakikita ko na parang may kulang pa. Kahit ginagampanan ko lahat yung sa barangay namin, kagaya hindi naman ako ang nagsulat dyan na generous man, pero ang tao po ang nagsusulat dyan para sa akin, hindi ako. Sila nagbansag sa iyo ng The Generous Man. Kulang pa yan, action man. The Generous Man and the Action Man. Kasi sa barangay po namin, dito sa Barangay Gisad Central, yes, sir. Inadhikain ko na sa kababayan ko, kapamilya ko na maging ang barangay na ito ay maging kapamilya sana, maging pamilya sila. Dahil ang ginagampanan ko noon is disaster at education in culture. Kaya lagi ko pong dito sa mga bata, ako ang nagtitrain kung paano sila ma-educate. Kagaya ng panagbinga na nanalo po ang Central Gisad dahil sa tinitrain namin sila na mag-present kahit sa street dancing man lang. Pero yung gardening namin, yun ang nanalo naman. Kaya gusto kong ipa-adhikain ngayon kung sakaling, hindi naman ako nangangako, sakaling iboboto ang kapamilya akong taga-Gisad, meron akong purpose na magbisyo sana lahat ng taga-Gisad. Hindi lahat yung taga-Gisad, lahat mong tagapagkinig, pwede silang magbisyo sa aking bisyo dahil ang bisyo ko po na isang mamamayan ay hindi bastos ito o nagbisyo ako ano bang bisyong yan na sinasabi mo, Kagawan? Curious ako dyan. Nagbisyo ako ng alak, nagbisyo ako ng sugal, nagbisyo ako ng babae. Yan po ang gusto kong gagawin ang kabarangay ko. Dahil kung sinasabi ko yan, sabi nila, ano ba yan? Ang alak po may ibig sabihin, in Tagalog version, yung I is alalahanin, yung L is lagi, yung I is ang, at ang K is kapwa. Alalahanin lagi ang kapwa. Yan po ang bisyong alak. Bago yan na gusto ko pong sa kabarangayan sa Gisad. Okay. Gawing bisyo ang pag-alala sa mga kabarangay. Yung babae naman, ano yun? Yung babae po is, yan po ang pinakalas. Yung sugal muna. Sugal. Ang sugal po is sa umaga. By the way, baka ma-misconstrued tayo. Makinig kayo maigi sa sinasabi ni Kagawan, yung paliwanag niya. Ang sugal po is sa umaga. Sa umaga. Gunitain ang lumikha. Gunitain ang lumikha. Sugal. Sugal. Yan ang magandang sugal, ano? Wala na ibang gaganda sa sugal na yan. Sugal. Okay. Yan ang ibig sabihin ng sugal. Wow. In every letter, may mahalaga ibig sabihin. Ibig sabihin. Pero bakit doon ginamit mo yung mamaya pag-usapan natin. Sige, ituloy mo muna sa babae. Ayan. Ang babae po is, yan ang pinakahuli dahil kapag nagbabae ka, nagbisyo ka ng babae, alam mo lahat ang gagawin mo, ang maganda, hindi mali ang gagawin mo. Dahil ang babae po is basahin ang Biblia at Ebanghelyo. Yan po ang kahulugan ng babae. Ganun. Dahil ang isang mamamayan, kapag ginawa yan ang bisyong babae, natatakot sila na gagawin ang masama. Dahil nasa Diyos sila eh. Ganon po yun, kuya. At siguro, yung tagapagkinig at mga kababayan kong taga-Gisad, baka magbisyo na lahat. Magbisyo lahat dahil kapag nakita na yun na pinakinggan nila yung ibig sabihin. Kailangan pakinggan. Kailangan i-explicar din. Yes. Isusulat nila. Maunawahan ng ibig sabihin ng alak, sugal, at babae. Yan po lang. At salamat po mga kababayan na taga-Gisad
at ang mga tagapakinig. Salamat po. Thank you, Kagawad Michael. Naubo ako sa paliwanag na yun eh. Kakaiba eh. Kakaiba. Alam mo yan, gusto ko yung style na yan eh. Matatandaan ka ng mga botante. Yan, si Kagawad at Michael Tauli Paksay. Pero yung tinatawag kang the generous in action man, siguradong may dahilan din yon, Kagawad Michael. Di ba, sir? Oo, dahil ang mga kababayan... Ibig bang baka alam sabihin, nila. pag pumunta yung babae, may ibibigay ka? Hindi naman po sa ganun, pero Joke lang, kapag joke lang. Oo. May nangangailangan talagang handa kang tumulong. handa. Opo. Kaya sa disaster, Yes. mula noong kami ay umuupo, yung di Kibungan Opo. tragedy, sa Alalay ka. Bukawkan tragedy, kami po ang, dahil ako rin po ay nasa minahan sa safety. Kaya alam ko lahat ang gagawin ko kapag malapit May ng insidente na may ano. insidente, alam ko Oo, lahat. Alam mo mong gagawin. So pwede niyo pong i-re-echo yan sa mga kabarangay po ninyo. Disaster, preparedness, di po ba? Oo. Para kaya bawat pamilya ay handa sa anumang mangyayari. Di po ba, Kagawad, ano? Yes, sir. Yan. Palaganapin yan para may kaalaman ang bawat isa. Thank you, Sir Michael. Pero retired ka na ba sa trabaho mo as a safety officer sa mining? As of now, parang inaalok pa ako na kahit retired ako sa Opo. ng minahan, Opo. sa procedure. Tinatawag ka pa rin. Oh, dahil parang Are you an engineer, safety engineer? hindi naman. Pero marami akong karanasan at napag-aralan. Opo. Yan. Okay. So, alam mo rin kung paano pangalagaan ang kalikasan. yan. Yeah, napaka-importante, lalo ang Cordillera Autonomous Region. Thank you, Sir Michael. Matatandaan ka ng mga botante. Magbisyo ng, alak, sugal at babae. Pero intindihin nyo maigi yung paka-ibig sabihin nun ni Kagawad Michael. Okay, this time mga kaibigan, sa oras na 53 minutos po makalipas ang alas 4 ng hapon. Kanina, kausap po natin si Kapitan Boyet Kumpay Jr. Ngayon naman po ay si Kapitan Marion Bundad. Alamin nga natin ang kanyang mga napansin sa barangay. Bakit nag-decide siya na kumandidato bilang kapitan? Sir, go ahead. Nasa inyo po ang pagkakataon. Magandang hapon po lahat. Wala sana akong planong tatakbo ng maging punong barangay dito sa amin, pero ang dami kong napansin na hindi ginagawa, kaya napilitan akong nag-file ng kandidacy ko para ma-implement ko ang mga bagay-bagay na kulang dito sa amin. Unang-una, sa pagbaba doon sa riverside sa amin, hanggang doon sa mga 50 meters lang ang papasok sa riverside. Pwede naman pumasok at saka paikot sa mismong riverside dahil ang hirap na para sa emergency, nasubukan kong nagbuhat ng tao. Marami kami nagbuhat ng tao, dinala namin sa kalsada para idalhin sa ospital. At saka malambot pa naman yung tao, pero nang dumating sa ospital ay DOE. Dahil ang hirap ilabas. Dahil ang tagal namin nagbuhat. Dahil ang layo yung main road kung saan taxi nakaabang. Yan ang isa. At saka huwag na sana natin ipagdasal ang sunog o kaya basta emergency. Yan. Isa pa. Mahirap pumasok yung fire truck. Mahirap po. Mahirap po. So, peligroso kapag may insidente ng sunog. Opo. Yan ang isang main na ko na isang project ko. At saka... So, ang kailangan po doon papunta sa inyong lugar ay kalsada? Kalsada po. Opo. Mga gaano kahaba ito, sir? Mga aabot pa ng 200 meters po. 200 meters? Opo. At least, pasok ang sasakyan? Opo. Opo. Okay. At saka ako, nagbibiyahe rin ako. Biyahe ko ang Metro Manila. Tapos,
pag nasa loob ako ng Metro Manila, Opo. naghanap ako, may hinahanap akong isang kalye o kaya street. Tapos pag walang pangalan yung isang kalsada, Mahirap. ang hirap. Tapos didiretso ako, magtatanong ako ngayon ng doon sa kabila. Sabi na, babalik na naman ako. Pero sa totoo lang, dapat may pangalan ang mga kalsada dito sa amin. Sa mismong tabi ng PBTS, sa may harap ng waiting shed, ang pangalan ng kalsada doon, Eugene Pukay Road. At saka yung pataas, Lieutenant Takay Road. Yeah. Iwalang signage. Nawala na. Wala. Oo. Nawala. Ewan ko kung anong nangyari doon. Matagal na yon. Tapos pati dito sa Maria Pukay Road, wala. Kung naghanap ng tao, sasabihin mo, Hirap na hirap hanapin. opo, ano ba naman ang mga barangay official dito? Wala namang kapangapangalan. Road signs lang, hindi Road magawa. signs, opo. Oo. At saka, ayaw kong makita yung masukal na lugar. Ibig sabihin yung parang jungle ba? Oo. Sa mismong harap ng PBTAs, masukal tignan. Dapat yung Golden Boss, matriman yun. Hindi trabaho ng PBTAs yun dahil nasa labas ng bakod nila. Opo. Ang may trabaho doon yung Road maintenance na yun. road maintenance. Sa barangay lang. Simple lang yun. Yan, at saka ang daming kanal doon sa Riverside na pababa, walang takip. Delikado po. At saka doon tinatapon ang mga basura. Pagdating sa baba, nababara. Kaya dapat matakpan ang mga yon para ang mga basura nila na maliliit na bagay, dapat ipunin nila. Para pagdating ng Lunes, dalhin nila sa ipunan ng basura para hakutin ng mga mga basurero. May isa pa akong nakikita na sa harap ng Easter College, may natapos na ang widening doon. Doon pumaparad ang pangpasaheros na papunta sa palengke. Yung biyahe ng Gisad. Nakikita ko doon, nagpipila ang mga tao, walang bubong. Naaarawan sila. Paghapon naman, biglang, kung nakapila ang mga tao doon, nag-aantay ng jeep, tapos biglang umulan, aywan ko. Basa sila siyempre. Basa sila, tapos magtakbuhan kung saan-saan. Oo, na kung saan ang silong, tumatakbo ang mga sasakyan, iwasan natin kung may mabunggo. Dahil lang sa walang bubong. Walang bubong. Opo, yan po. At saka sa totoo, konting budget lang kailangan doon. konting budget po. Konting budget. Wala pang isang counselor lang mo dadalhin yun. Approve ka agad yun. Tapos, sa totoo lang, ang aso. Hindi naman, bawal ang papatay ng aso, pero mag-ulam ng karne ng aso, hindi yata siguro bawal. Pero ang tain ng aso, yan ang bawal. Totoo yun. Huwag mo iulam yun. Oo. Sa totoo. Sorry po sa mga nagmimerienda ngayon. Opo, pasensya na lang po kayo. Ang tinutukoy ni Kapitan po yung kalinisan. Oo, kalinisan. Kalinisan. Sa totoo lang, step 1, step 2, kung medyo madilim, landmine. Hindi mo makita pag uwi mo, nakatapak ka pala ng tae. Ang unang-unang kwan doon kahit punuin mo ng tali ko, aso mo, tali ko, ganon. Punuin mo man ang mga dingding ng daanan dyan na hindi mo i-implement ang itatali talaga ang aso, wala tayong magawa doon. Kaya dapat i-implement mo mismo ang kooperasyon, bawat isa, at saka disiplina. Hindi naman bawal ang mag-alaga ng aso. Yeah. Dahil ang aso, pag tumahol ang aso mo... Ang ipagbawal siguro, Sir Marion, ay yung magpa-dumi. Opo. Sa labas. Opo. Kung saan-saan. Opo. Oo. Madali na naman ang magwalis ng tayo ng aso pag alaga mo Opo. Opo. Yan lang ang masabi ko. At saka lahat ang mga infrastructure na hindi pa natatapos ng mga nakaraan na administration, ituloy. kailangan ituloy. Opo.
para hindi sayang yung mga buildings na nasimulaan. Opo, yan lang po. Okay. Ilan po yan sa nakita nyong dapat asikasuhin sa barangay, ano? Opo. So, dahil po dyan, may plataforma kang inihanda. Opo. Sige nga po, ano po yung mga nais nyo pong gawin? Yung May sinasabi ka ritong patungkol sa kalikasan, environment-friendly barangay. Oh, yan. So, sinabi mo kanina yung kalinisan sa pangangalaga ng aso. Opo. Oo, dapat siguro dapat may isang ordinansa na nagbabawal ng greasing ng aso sa labas. Kalsada, di po ba? Meron na po yun. Meron na pa ba? Meron Ay, ipatupad. na po. Dapat ipatupad. Ipatupad. Ano ang penalidad pagka nagkasala ng ganon? Ay pag... Kasi kung walang penalty, sir, walang matatakot. po. Ang masasabi ko, maganda yata yung pag nakahuli kami ng aso, ikulong sa barangay, at ang may-ari ng aso, pakainin nila. Tapos pag sasakain nila yung aso nila, pag kukunin nila yung aso nila, magbayad sila ng 500. Ang problema nga, sir, ganito Siyempre, gagawin nila yon nang wala namang nakakakita. Di ba ba? Palakad-lakad ng aso, tapos habang naglalakad, nobody sees it, dumumi na yung aso. Tuloy sila ng lakad. Di ba, sir? Bihira naman po nagpapastol ng aso nila dito. Dahil karamihan kalat lang dito sa daanan So, po. stray dogs? Oo, may aso nga sila, pero... Dog pound lang ang katapat niyan, sir. Dog pound talaga. Dog pound lang. Dog pound. May city pound naman, di ba, sir? Opo, opo. So, ang gawin na lang siguro, itawag sa dog pound, anong siluin yan? Dumarating naman ang mga dog pound, pero dito lang sa highway. Sa inner roads ay Sa wala. inner road, wala po. Kailangan may dog pound na rin ang barangay. Dapat po. Kasi ako nakakita talaga, maraming naglalakad-lakad ng mga sa kalsada. Opo. Malalaki pati. Opo. Oo. Okay, so child-friendly barangay. Anong plano mo dyan, sir, sa child-friendly barangay? Yung curfew. Dapat may implement. Higpitan ang curfew po. Tsaka kung hinahanap mo ang mga bata, nasa computer parlor sila sa dapat limitan din ang oras ng computer. Yun, kung anong binigay nila na oras, kung anong oras sila magsara. Ikaw ba, kung ikaw naging kapitan, sir, anong limit ibibigay mo? Dapat alas 8 na lang po. Alas 8 ng gabi? Opo. Ang mga bata sa bahay na? Opo. Hindi. Sa curfew, dapat 10 o'clock yata, di ba? wala, masyadong late yung 10 o'clock sa mga bata po. Pero national curfew hour yon. Yung depende sa edad po. Oo, pag minor. Minor nga po Mga 12 and below. When we say minor po, below 18. Below 18. Yes, sir. Dapat yung mga alas 8 sana po. So, kailangan ordinansa dyan, sir. Opo. At yan ay ipasa sa council. Opo. Baka maraming mag-react, sir, naman na may mga computer shop na paano naman negosyo namin. Kumukuha naman kami ng business permit. Oo, pero pwede naman baguhin yung kwan na yun, yung oras. Yan ang masasabi ko lang sa kwan. Sa computer gaming. Okay. Ang computer gaming, pag hindi regulated, nakakasira ng kinabukasan ng mga bata. Opo. Okay. So, sige. Magandang advocacy po yan. Iba pang mga projects at program para makakontribute sa development ng barangay. Ano pang mga naiisip mo rito? Yung mga project ng barangay, kagaya ng mga sakwan sa welfare ng barangay, sa staff o volunteers. Para makahikayat ng mga mas maraming volunteers, bigyan ng benepisyo. Halimbawa, problema natin yung pagtawag ng volunteer na tanod. Opo. Wala nga magbasta-basta mag-volunteer kung kahit tubig man lang, wala. Kahit kape man lang, wala. Di ba, sir? Oo, talagang kulang po. At saka dito sa Baguio, pag summer, magandang panahon. Opo. Pero pag taglamig, sobrang malamig talaga. Kailangan may pampainit. Opo. Kape man lang. Kailangan mag-vigilante na lang po .
Vigilant sa bawat isa. Yung vigilant po ay hindi naman masama eh. Oo, opo. Pero iba yung vigilante group sa ibang lugar. No? Iba po. Ang ibig sabihin ng vigilant, magtulong-tulong sa pagbabantay. Mapagmatsyag lahat. Opo. Ayan. Nga lang, iba talaga yung may authority. Opo. May otoridad na nakikita. Naka-uniforme, nagbabantay. Opo. It helps in maintaining peace and order. Opo. Di ba, sir? Opo. Pero sa tingin ko, medyo pang-araw lang ang mga yun. Iisa lang ang tanod namin Actually, dito. aminado si Kapitan Boyet na iisa yung tanod. Opo. And he also planned to add more. Dagdagan talaga ang tanod. Dahil sa tingin ko, 1.5 lang yata ang allowance nila. Masyadong mababa. Oo. So, kapag ka-creative naman ang namumuno, marami naman paraan, sir eh. Opo. Marami. Naniniwala ka doon? Opo, totoo yun. Pag gusto, maraming paraan. Opo. Yes, Maraming hallelujah. paraan talaga. Pag ayaw! Maraming dahilan. Okay, so, hindi naman dapat problema yan, di ba, sir? Opo. Ang daming mayayaman sa lugar, sa barangay. And I'm sure, susuporta sila when it comes to maintaining peace in order. Peace and order. Siyempre, ayaw nilang manakawan. Opo. Gusto nilang safe sila. Opo. Therefore, kung ang programa ng barangay ay mas padami ng mga tanod, I'm sure, susuportahan yan. Di ba, sir? Opo. Very good. What else? Ano pang benefit the sectors of like, mga women, youth, kabataan, senior citizen? Oo. Ano mga naisip mo, sir, sa mga kababaihan naman? Sa mga kababaihan po, yung kanila, kailangan may disiplina, tsaka sila na mag-alaga sa mga kwan nila, mga anak nila. Tsaka, siyempre, sila ang babae naman kasi sila ang tagabantay sa bahay, taga-alaga ng mga kwan nila, mga lalaki, karamihan nagtatrabaho. At saka sa mga... Pero ngayon, sir, iba na ang panahon, ano? Opo. Marami na pong ang lalaki ang nanay, yung nanay ang naghahanap buhay. Marami na ganyan, sir, no? Opo. I'm sure may mga naisip ka dyan na pagkakaabalahan din ng mga kababaihan, di po ba? Sa ibang lugar, may mga women's group, nagkikita-kita sila, kahit exercise man lamang sa umaga, nag-iipon-ipon sila, sir. Opo. That is important in maintaining good health, sir. Good health. Yung sa barangay hall kasi, maluwang. Maluwang yung ground doon. At saka may nagtuturo ng Zumba. Yeah. Sabi ko nga sa kanila, bakit tumataba ang kwan mo? Parang nahihirapan kang umakyat sa mga ibang babae. Tinuturo ko sa kanila, mag-jumping rope kayo kada umaga. Kaya nga. O kaya sama kayo sa Zumba. Di ba? That's Opo. something para sa kababaihan. Opo. Kahit sila po'y walang pinagkakabalahan, maasikaso natin ang kanilang kalusugan. That's very, very important. Kasi imagine, ang pinapangalagaan nila, pamilya. Opo. Di po ba? Opo. Ayan. At matutuwa sila siyempre pag ang kapitan ay inaasikaso sila. Opo. Ayan. Mga senior citizen, siyempre. Senior citizen. Oo. Siyempre dapat yan, may opisina yung senior citizen. Meron po. At maliban dyan, may mga activities dapat na hindi sila magiging stagnant. Kasi tayong lahat ay magiging senior citizen din. Totoo po. Di po ba? Masakit sa damdamin pag tayo dinadaan-daanan na lang. Kagawad Tauli, di ba, Sir Michael? Dapat may ano pa rin, may pinagkakaabalahan yung ating mga nakatatanda. Yan. Kasi kung wala itong mga nakatatanda sa atin, wala tayo di ba, sir? Opo. Wala tayo ngayon. Because of them, we are here. Sige, sir. So, marami kang balak, ano? Teka, hindi ka nagbuo ng grupo mo? Wala kang team ng mga kagawad? Wala po. Bakit? Dahil sa totoo lang, dito, konti lang ang nag-interest. Parang non-partisan kaming lahat. Oo. Hindi masyado sa politika. Kanya-kanyang kwan na lang, kanya-kanyang magkumpanya. Nakuha ko yung dalawang matatanda. Sabi ko, samahan nyo nga ako. Para may...
hindi ako boring na magkumpanya. Oo. At saka yung may isang kasama kaming wala sa kasama namin, pero sabi ko, ibalik natin yung 3 dating punong ay mga kagawad. Opo. Dahil kailangan ng barangay yun. Oo. Sa totoo lang, hindi kami marunong sa computer. Sabi ko, dahil sabi nila, hindi naman marunong sa computer ang mga yan. Sabi ko, 2 ang computer ko sa bahay pero hindi ko ginagamit. Yung mga anak ko ang gumagamit. Sabi ko nga sa isang anak ko, si Russell. Sabi ko, tanong sa akin, sabi niya sa akin, Dad, hindi ka ba nagko-computer? Marunong ako niyan pero ayaw ko, sabi ko. Dahil wala akong magagawa doon na mas maganda. Kunin ko na yung martilyo at talagari, katam, maggawa na lang ako ng lamisa, sabi ko ganoon. Kaya, yun, ayaw kong mag-computer. Masakit lang sa puwit yun. Gusto ko mabinat-binat ang mga katawan ko. Magtrabaho na lang. Nakikita ko may natapos ako. Sabi ko sa kanya. Yan po. At saka mga kasama ko, hindi kami gumagamit ng computer. Pero sa computer, kahit ilapag mo ang 10 computer dyan, paano naman hindi mo mautusan ng computer na gumawa ng ano? Hindi makapaglinis ang computer eh. Kunin mo na lang daspan at saka magwalis na lang. Mga barado ng kanal, linisan na lang natin, sabi ko sa kanila. Yan, mas maganda pa yun. Ibigay natin yung paghawak ng computer doon sa ibang tao. Opo. At mas marami tayong dapat asikasuhin. Opo. Yan ang ibig mong sabihin, sir. Yan po. Ayan. Okay. Balikan ko nga muna si Kagawad Michael, ano? Sir Michael, sa Sabado kasi ang last day na, no? And today is Wednesday, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. So, naubos mo na ba yung mga bahay-bahay na puntahan, sir? Hindi pa? Hindi pa? Ilang porsyento pa lang naikutan mo? Although alam ko, kilala ka naman eh. Kaya lang iba yung kamayan mo ulit sila, magparamdam pa ulit. Sinabi ko naman sa kanila na nakita niyo naman po, alam niyo walang sakitan sa loob kung ako man ang kasi iisa lang ang talagang matatalo diyan sa amin dito sa Kasi 8 kayo eh. 8. 7 ang papasok. Kaya sabi ko naman hindi ako sports lang. Sports lang. Kagaya itong dalawa ang ng kapitan. 1-on-1 sila. 1-on-1. Isa lang talaga mananalo. Sila po ay alam nila. Kaibigan ko sila. Parehas. Kaya, parehas. Apo. Pero may tumitimbang at may kikilod dyan sa kanilang dalawa. Siyempre, meron talaga. Pero ako, sinasabi ko naman kahit upang wala silang masasabi dahil ako ang bihirang papilitos ko. Nakikisama ako sa mga kakagawad lahat. Ako pa ang nagsasabi na tayong lahat ang nangungumpanya. Ang kaso, ako ang walang papilitos na ibibigay. Kaya, may tumulong naman. Gumawa sila ng ganyan. Ito. Oo, kaya... Ito ginawa nila. Kaya sabi ko, salamat po ng marami dahil kayo po ang gumawa ng ganyan. Ang sinasabi ko po sa mamamayan at saka mga katunggali kong kagawad din na hindi ako kukumpanya dahil alam na naman nila upang kayo mananalo. Kasi kapag uupo kayo, paro kayong magbo-blow out na nanalo kung pare-parehas kayong walang kalaban na unopposed. Unopposed. Kahit sila na lang bumoto sa kanilang sarili, panalo na eh. Diba, kaya nga, upang sakaling may maipangako man lang sila, mag-promise o may gagawin kung may kalaban na talagang sa kanila sa pagkakakandidato, gumaling silang sa mga tao. Yes, maglingkod. Tama po. Hindi yung lang. Kung dahil kami lang po ang kahit anong gagawin namin dahil wala naman kaming kalaban. Okay na. Ganun. Yan lang po ang ginawa ko sa barangay hall namin dahil pamili ako ng the elders sa barangay po. Kahit hindi ako opisyal, tinatawagan din ako kapag may problema. Through my experience, meron din yung pangalan ko na, si Kagawad Paksay, tawagin natin, masusolbar yan kapag dahil lang sa
pagpakumbaba sa kung may dadalawang hindi magkaintindihan. Palagi kong sinasabi na may mayaman kayo ba? Gusto niyo bang magkurting dalawa? Kung magkurti kayong dalawa, ang yumaman dyan, yung attorney. Siyempre. Kaya dapat magkaintindihan tayo ng magpakapamilya tayo. Kaya lagi nilang sinatawagan ako kung may ganyan na... Walang dayan, walang bout buying. Ganun. Dito ba dati may ganyan na, sir? Wala dito Wala sa naman, amin. ano? Dahil May respeto sa bawat palagi isa. namang may alak na bisyo alalahanin lagi ang kapwa. Oo. Parang laging ganun Kaya magandang ganyan po ang nangyayari. No? Kasi sa ibang lugar talagang maaga pa ho, tinatawag na daw ng mga kandidato sa bahay na malaki ng kandidato at pag-uwi, may mga laman ng bulsa. Sana hindi na nangyayari yan. Ano? Pero may iba talagang lugar na kami po, ang daming sumbong na nakakarating sa amin. Araw-araw, ang daming sumbong. No? Nanlalamang ng kapwa kandidato, laway na makaupo. Ayan. Bakit kaya kako? Ano bang nandyan sa upuan na yan? Samantalang, yung totoo pong paglilingkod, sakripisyo ho talaga Totoo yun. Pero pag ginamit mo ang pwesto mo sa ibang purpose, yan. Kaya may mga ganyan, nagpapatayan, gumagamit ng pera, lahat ng panlalamang. Opo. Kagawad Michael, nasa inyo po ang huling pagkakataon para mangusap ulit sa mga taga-Gisad. Sige sir, may nais ka pang sabihin na bilin sa mga butanteng taga-Gisad. Go ahead, sir. Saka na lang. Lumabas kayo at sasabihin ko ang huling braha ko dito sa meeting di Abansi natin sa Sabado. Yan lang po. Maraming salamat. Thank you, Mga Kagawad kababayan na sir. taga-Gisad. Alright. Nagbabalik sa serbisyo publiko, Kagawad Michael Tauli Paksay. The Action Man. The Action Man. Ang pagbabalik ng Agila. Balikan ko po si Sir Marion. Negosyante po ito. Maraming naisip. Alam niyo po ang negosyante kasi very creative Walang imposible. Di ba, sir? Opo. Pag businessman ka, you are on your feet. Walang hindi pwede. Lahat pwede yan. Lahat ng problema may solusyon. Sir, di ba? Opo. Okay. Nasa inyo po ang pagkakataon. Nakaharap po kayo ngayon sa camera. Buong mundo nanonood po sa inyo. Ano pong gusto nyo sabihin sa mga taga-Barangay Gisad, especially mga botante? Magandang hapon uli sa inyong mga kababayan dito sa Central Gisad. Nag-file ako ng kandidacy ko para kapitan. Kung iboboto niyo ako, mananalo ako. Pag hindi niyo ako iboto, matatalo ako. Pero sana walang sisihan. Kaya ang masasabi ko sa inyo, iboto na lang ako at makikita niyo ang magiging progreso ng bayan natin. Ako, madali akong utusan. Yan lang ang masabi ko sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. Live on the studio. Kausap po natin at naging panauhing pandangal ngayon. Pandangal kasi ikinararangal kong nakarating kayo sa studio ng Leader News Philippines. Yan. Si Sir Michael Tauli Paksay at si Sir Marion Bondad. Si Sir Michael ay nagbabalik sa paglilingkod kasi may mga nakita raw siyang kulang. Nais niyang dagdagan. Si Sir Mario naman, marami ring nakitang kulang. Nais niyang dagdagan. Kaibigan, nasa inyo pong mga kamay ang kanilang kapalaran sa Lunes. Pag-aralang maigi, sino ba talaga ang karapat-dapat na bigyan ng inyong napakahalaga at sagradong boto? Pag-aralang maigi. Sabi niya nga, walang sisihan. Ayan. With that, mga kaibigan, we have to wind up. Extended po yung ating palatuntunan. Nakarating tayo sa alas 5:20 po ng hapon. Normally, we do our program 3 to 4 ng hapon. Subalit dahil mahalaga ang election campaign period na mabigyan natin ng lahat ng pagkakataong makapagpakilala, makapagbigay ng kanilang mensahe sa mga kabarangay po nila, we decided to extend our program. After all, maluwag pa naman ang ating time slot. Ulitin ko pala yung ating pag-imbita sa mga may hilig sa pagbabalita, sa public service. Ang Leader News Philippines po ay bukas sa mga may talent sa news reporting, newscasting, hosting, maging anchor. Kami po ay bukas na maging
tahanan po ninyo ng inyong mga kaalaman at talents. Ma-develop pa yan ng todo. Kami po ay nagwe-welcome po sa inyo. I-PM lamang po kami sa aming message box ng Leader News Philippines. At much better if you can send immediately your resume at maging partner po namin kayo sa paglilingkod ng mas malawak kahit sa dako kayo ng Pilipinas. Welcome po kayo. Watching today from PBA Games, Mawa Arena, Joan Ballesteros. Kahit saan makarating si Jonan. Nanonood sa atin. Happy to watch again this informative show. God bless po sa inyong lahat na bumubuo ng Leader News Philippines at kamao nga sila Jovian, Mate, Vianya, Kapawing. Thank you, Jovian. Alright. Sa ngalan ng ating mga Leader News Patrol, Boyet Guillermo, Jojo Sikat, Nolan Ariola. At salamat ulit sa ating mga guests, live guests sa studio. And of course, salamat po sa ating mga suking tagapanood worldwide ng Leader News Philippines, ang nangungunang online broadcast platform sa ating bansa. At sa ngalan pa rin po ng ating co-pilot sa Himpapawid, nagbibigay puwersa sa ating pagtatanghal ng palatuntunang Kamao nga Asero, Engineer Oliver Lico. At yung ating producer round na go, Binibining Angie Puso. Ako po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Thank you, my friends. See you again tomorrow. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.